Hi, welcome to my channel. If you are new here, please click the subscribe button and click the notification bell for updates. In this video, tulungan niyo ako mag-declutter ng aming mini pantry. So alam naman natin na kapag after ng holidays, after ng Noche Buena, ang kinalabasan ng ating pantry is ganito. Ayan. So ganito ang kinalabasan ng aming pantry. Hindi na natin alam kung saan ang mga bagay-bagay. Baka may mga ahas nang nakatago dyan. So, in this video, samahan nyo akong mag-declutter ng aming pantry. Kung nakikita ninyo, wala namang masyadong gamit ang aming pantry kasi nga ito pa yung mga tira ng taong 2020. So, this year is, I'll make it a point na mas organized, mas malinis ang aming lagayan ng mga pagkain. Kasi nga kapag makalat, parang gumugulo din yung ating mga pag-iisip. So, mas maganda na pagbukas natin ang ating cabinet or ng ating pantry is maayos, maaliwalas para mas madali nating makuha ang mga kailangan natin sa pagluluto. So, ayan, etong countertop naman is very cluttered din. So, lilinisin natin yan mamaya, kaya samahan niyo ako sa video na ito. And I hope sana may mapupulutan din kayong mga tips and tricks na hindi naman masyadong ganun karami but share ko lang. So, ganito nga ang ating pantry. Unang gagawin is tatanggalin lahat ng laman para linisin muna natin yung mismong loob. So, itong aking anak gusto niya daw tumulong pero parang mas lalong nagpapagulo kaya papalayasin ko muna siya. So, ayan, dahan-dahan kong tinatanggal yung mga gamit. Isa-isa, ito yung mga sobrang mga sahog, mga cheese. So, wala kami masyadong dilata kasi hindi naman kami mahilig sa dilata. Mas maganda yung mga fresh na pagkain kapag bibilhin mo. Yung mga dilata yan, mga tuna, of course, Jensen is the tuna capital of the Philippines. So, tatanggalin natin yan para mamaya mas madaling ayusin kung saan dapat nakalagay. So, ito yung mga laman ng aming pantry. Yan, may mga oatmeal, may mga Milo, mga sachet, mga noodles. So, ito naman is parang yung divider organizer na nabili ko sa Japan Home Center. Mga 80 pesos. So, kita nyo naman na ang aming cabinet is wala masyadong division kaya bumili na lang ako ng ganon. So, ito yung mga spices. Chine-check ko kung kailan yung mga expiry dates para itatapon na yung mga expired. So, lilinisin natin ng disinfectant para malinis din, iwas virus. So, ito na po yun. Ito yung countertop namin. Dito nilalagay yung mga spices na madalas namin gamitin. Itong lagayan niya is nabili lang namin sa surplus store, yung mga Japan. Ayan, para naka-intact silang lahat, malinis. So, wala naman akong nilagay dyan na iba, yun lang. Tapos, itong mga drawers na ito is mga utensils namin, kaya hindi natin buksan yan. So, ito na yung kanina, yung magulo. At least, nakapasok mo silang lahat. Ayan, may pailaw. Dinikit ko lang yon, nabili namin online. Yung first rack is yung mga gatas ng bata. So, wala naman ako masyadong formula milk kasi nga nagbe-breastfeed ako.
So, ginagamit lang yan kapag naalis ng bahay, which is madalang mangyari these days. Ang second layer naman is mga gamot. At yung pinaka-bottom is yung mga dilata. Tapos naman, itong mga lagayan na ito is free lang kapag bibili ka ng mga hotdogs or mga pagkain-pagkain. Yan, lagayan lang yan na stick-o. Diyan ko nalagay yung oatmeal. Tapos, ayan, yung mga gatas, Milo, inisa ko na nakasachet. Mas prefer ko kasing sachet kasi minsan hindi naman kami nainom ng mga powdered milk or powdered na mga yung mga Milo. Kaya nilagay ko na lang dyan para at least hindi siya expose. Ayan, yung mga tsaa, yung mga Cloud9, favorite ng anak ko. Ito naman is yung decaf na coffee na sobra doon sa paggawa namin ng coffee jelly. Nilagay ko na lang dyan, dinikit ko yung expiration date. Tapos dito, inisa ko na yung mga noodles, yung mga sobrang tomato paste na hindi pa nabuksan, mga cheese. Ayan, nandyan na lahat kasi hindi naman masyadong gagamitin yan, kaya nandyan sa pinaka dulo. Ayan, yan mga hindi pa expired yan. Tinapon ko na yung mga expired. So, ayan. So, bibili pa siguro ako ng mga yung organizer para mas ma-maximize yung space sa taas. Kasi lahat nakalagay dyan sa baba. Tapos, ayan. Papatayin na natin yung ilaw. Next naman na side. So, itong kabilang side, dito nakalagay ang aming mga bowls. Wala na talaga kami mapaglagyan. Dyan na lang talaga. So, itong mga serving bowls pag kumakain. Tapos, ito naman is yung mga lagayan ng mga meat kapag nag-grocery bago ilagay sa freezer. Na-transfer namin dyan para malinis. Ang loob ng freezer at organized. Yan yung gamit namin. And then, sa baba naman yan is yung mga condiments. Mga sauce, mga spices, yung mga refill ng mga toyo, suka, andyan lahat. So, yung sa dulo is yung mga condiments na hindi masyadong ginagamit like mga rice wine, mga virgin coconut oil, mga apple cider. Dito sa may harap is yung mga ketchup, mga Mang Tomas. Ito naman is yung extra cornstarch. So, nilagay ko lang dyan sa lagayan. Dinikit ko ulit yung expiration date para alam natin kailan ma-expire. So, ayan, yung mga extra breadcrumbs, cleanip ko lang. Tapos, dito naman sa maliit na basket na ito is lahat ng mga spices. Kasi yung asawa ko gumawa ng biryani nung holiday. Ayan, ang dami-daming spices na binili. Ayan yung mga sobra. So, sinilang ulit para hindi exposed. Yan, ang dami-dami. So, nilagay ko lang dyan lahat para hindi nakakalat. At saka ito naman yung mga onions, mga garlic. Ayan, isang hilahan lang. Kapag hugutin, hindi natatapon yung mga laman-laman. So, ayan lang yung aming mini pantry. So, thanks for watching po sa pag-declutter ng aming mini pantry. If you have any suggestions or comments, you can write it down below para naman makakuha din ako ng tips kung paano kayo mag-organize at maglinis ng inyong pantry. So, thanks for watching, and again, please subscribe and hit the notification bell for more updates.